Hi, magandang araw sa iyo. Magandang umaga, tanghali o gabi kung man mapanood itong video ko. God bless sa iyo. Kung naghahangad ka na matuto sa salita ng Panginoon, this video is for you. Pag hindi mo naman gusto ito, skip mo na agad kasi this message is not for you. So kung gusto mo to, tuloy ka. Today ay pag-usapan natin ang dalawang salita na deliverance and freedom. Ano bang pagkakaiba ng dalawang ito? Deliverance means you are delivered from your current situation, while freedom is you are free from all situation. For example natin yung buhay ng mga Israelita na sila ay naging slave doon sa country ng Egypto. So ano bang nangyari sa kanila? Naging slave sila. They are bound by the power of Egypt. So wala silang, they don't have their freedom. Nandun sila. Kung ano ang gusto ng king doon sa Egypt, kung ano ang gusto ng kanilang mga pinuno o namumuno sa kanila, ay wala silang ibang magagawa kundi sundin lamang ito. So, ano bang nangyari dito? So, nung dumating si Moses na naging device ni Lord na alisin ang mga Egypto doon sa pagka-slavery ng Egyptian. So, ano bang nangyari doon? They become delivered from the hands of Egypt. They are delivered from the power of Egypt. They are delivered from the oppression of Egypt. So, when they leave Egypt, they are delivered from the authority and power of Egypt. Pero ano bang nangyari sa kanila habang sila ay naglalakad doon sa kanilang pag-alis doon sa Egypto? Ano nangyari sa kanila? Nang sobrang tagal nila doon sa wilderness. So ganun ang nangyari, kapatid, kasi hindi pa sila free. Paano ba maging free ang isang tao o alintulad ng mga Egypto? Pag-alis ba ng mga Israelites doon sa Egypto, naging free na ba sila? Hindi. The answer is no. Why? Because their thinking is still Egypt. Their mind, their attitudes, their culture is still using the culture of Egypt. Ano bang nangyari sa kanila doon? Hanggang naroon sila sa wilderness. So they are keep on murmuring, they are keep complaining, they are keep blaming on Moses why they are brought out from Egypt. So their mind is still Egypt. So that's why they are not free. Ano bang sabi ng Panginoon nung siya ay dumating sa dito sa mundo, nung siya ay ipinanganak? Nung pinakaunang mensahe na sinabi na Diyos sa mga tao while He preached it, sabi niya, repent, for the kingdom of God is at hand. So from the beginning, sabi niya, repent. And what is the meaning of repent? Repent, my friend or brothers and sisters, is to change our thinking. Why? We are a band of previous power, previous authority, and that is the authority of enemy. So, bakit po sinabi ko yan? Dahil noong hindi pa tayo nakakilala ni Jesus, ay lagi tayong nagsisinungaling. Lagi tayong nagsasalita ng mamasama. Lagi tayong nagko-complain sa ating kahirapan. So, ganoon tayo. Kaya sabi ni Jesus, repent, for the kingdom of God is at hand. Why? Why He said this? Because somebody first reigning in our heart. Somebody first who controlling us. Bakit po tayo, before tayo nanampalataya sa ating Panginoon, bakit po tayo lasinggero, bakit po tayo basagulero, o bakit po tayo nanglalamang sa kapwa, o bakit po masama lagi ang ating iniisip? Kasi po, hindi pa po ang Panginoon ang nakaupo sa ating puso. Hindi pa ang Panginoon ang nag-reign sa ating puso. Kaya sabi ni Jesus, ay ating i-repent po ito. Ano bang sabi ni Pablo dito? Sabi niya sa Romans chapter 12 verse 2, I will read it. Do not conform yourself to the standard of this world, but let God transform you inwardly by a complete change of your mind. Then you will be able to know the will of God, what is good and is pleasing to Him and is perfect. Nakita ninyo mga kapatid, sabi ni Paul, need natin i-rewind yung ating mind, completely rewind, transform in another thinking. Bakit po? Kasi pag hindi tayo kapag hindi tayo na-renew ang ating mind, naging born again ang ating isipan, nangyari sa ating hindi tayo makapasok sa kaharian ng Panginoon. So kapatid, kung mayroon kang natutunan sa episode na ito, pa-share naman sa iyong pamilya, pa-share naman sa iyong mga kapatid at sa mga kaibigan para naman sila makarinig sa mensahe ito at mabless sa buhay. Kapatid, natawag ko ng Panginoon para sumunod sa Kanya. Natawag ko ng Panginoon para manahan tayo sa Kanyang kaharian. So God bless sa iyo at ang pagpapala ng Panginoon ay mapasa iyo mula ngayon hanggang sa
uli ng ating buhay. God bless at bye-bye.